Ayan guys, oh, I wish 107.5. Nandito sa Naga City guys. Magpe-perform dyan mamaya sa loob niya ng bus. Ayan guys, oh. Wish 107.5 from Manila. Ayan, dito sa Naga City guys. Sabit sa puno. Ay, napakaganda pa ng bus niya. Kompleto yung sa loob guys. May mga may ano dyan, may